nakaharap bilang tagapangulo sa church na ito, Panginoon. Lord, bless us again. Bless this church, Lord. Lagi namin dinideklara, Panginoon, na Ikaw ang Panginoon ng iglesia ito. Ikaw ang Diyos at Panginoon ng iglesia ito, Panginoon. Ang bawat isa, Panginoon, dinideklara namin that Jesus, Lord, over in our family. Jesus, Lord, over this place. Dinideklara po namin ito lagi, Panginoon. Ikaw lagi ang aming Panginoon ng aming mga buhay. Salamat po, Diyos. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga pagpapala sa buhay ng bawat sa amin sa mga ganito. Lord, ang aming kalangin, ang aming patuloy na dalangin, kami manatiling tapat hanggang wakas, Panginoon. Salamat po, Diyos. Wala po kaming angkinin, katitingman. Nais na rin balik sa lahat ng papuri, parangal, pagsamba at paghiwalaki. Ito po ang aming sama-samang dalangin at ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng malakas na. Amen.